na sa ato ang kapahulayan. Tuloy ng word, pero means a lot na nito nato. Kung iwanang tanaw, isip ka na sa mga identity as a Christian, as a child of God, isip ka na sa dapit, sumasa ka sa place, but it speaks about our place, where we are, and also it speaks about our place of rest. Isip ka na may tuod sa dapit sa tuwang kapahulayan. So, chapter 1 sa Ephesians, makita nito na ito ang ni Paul, yan yung pasabot sa mga kaigsunan sa Episo, ang resulta sa gihuman ng trabaho ni Kristo dito sa cross sa Calvary. Amen? Sa finished work ni Jesus dito sa cross sa Calvary, isa-isa nila ni Pablo ang ato identity diha sa atong mga Diyos, pinaagi ka ang Ginoong Hesus. Isa-isa nila na. Yeah, very important kay ni isip pastor, members, or unsa man imong posisyon sa church. Very important kayo before kita mo trabaho, before kita mo limo sa atong ministry, importante kayo mato ang masabtan sa kinsa kita, no? Makita yung ba unsa imong identity before ka mo trabaho kung kay kung dili nimo maklaro kinsa ka, unsa ka, asa ka, usahay kapuyon ka sa ato ang ministry, kung na ito nasabtan, unsa ang effect sa gibuhat ni Jesus dito sa cross sa Calvary. That's why kung masari ng Ephesians, makita rin sa niya si Paul, nagsugod siya sa pagsulti sa mga kaigsunan sa Episo, diyan na sa chapter 4, no? Walk, no? Nag-discuss si Paul sa chapter 4 na siya nagsugod sa pagsulti kanila unsa ang matang, unsa ang sahi sa pagkinabuhi, isip is malon. Chapter 1, chapter 2, chapter 3 is total beautiful ang 3 chapters yan nilang gigahin sa pagpahinugtong kanila kung pagpasabot kanila kinsa kita, establishan beautiful ang atong identity diha sa tuwang puno Diyos. Unsa may opposite sa kanang word nga IN. No? Para sa kuha, ang word nga IN, ang opposite anay suon is kanang word nga IF. No? It. Word nga it. No? Before the tempt Jesus sa Matthew, sa Gospel, the-tempt siya sa Yahweh, so dito sa wilderness, there was a strong voice, a loud voice, no, sa nang bautisman si Jesus, na ay tingog na nadungog sa mga tao na present at mga pangitabo, a voice from heaven which says, "This is my beloved Son, in Him I am well pleased, listen to Him. This is my beloved Son, the one that I love, no? In Him I am well pleased, listen to Him." So, before na-encounter Jesus ang temptation dito sa wilderness, there was an assurance given, no, sa Diyos Amahan, unsa si Jesus, kinsa si Jesus, no? Kinsa si Jesus, unsa siya, no? Sa pananaw sa Diyos Amahan. Nakita natin soon nga sa wilderness, hindi nga identity ni Jesus, it was kanang i-challenge kini sa Yawa. I-challenge kini. This is my son. Assurance, hindi masiguro sa Diyos Amahan, nga anak, palangga ta ka, anak ti ka, nalipay ko kanimo, nahimuot ko kanimo. So, hindi nga identity ni Jesus, i-challenge din dito sa wilderness, kung sa gigamit sa Yawa, if you are the Son of God. Now, gusto sa Yahweh suon na itong identity, dili ma-establish na sa gibuhat ni Jesus dito sa cross, kundi gusto sa Yahweh na ito ang trabaho ng itong identity. If you are based, gusto sa Yahweh nga si Jesus, mag-doubt siya sa iyong identity sa Diyos Amahan, kaya gusto niya na item si Jesus, na trabaho ni Jesus ang iyang pagkaanak, no? Identity based sa tuwang experience. No? Identity based sa imong achievements, usahay victimized tani, no? Sa mga pastors o mga Christian in general, victimized na kay atong identity
igsoon, as a pastors, no sahay tanaw na to sa itong kaugalingon, successful na pastor kung natin achievements. Amen? No? Or very important ay na pastors kung natin achievements. Example, napunta ministry, tanaw na to sa itong kaugalingon murag will know, no? Ato ang diha naka-base ang atong identity diha sa atong Diyos. Kunya kung gamay na ka-member, usahay ang imong identity, tanaw mo sa imong pagalingon, inuwi pa ng pastor, no? Dili ka blessed ng pastor, dili ka pinanda sa Ginoo, dili ka highly favored ng pastor. Why? Ano man? Because atong identity based sa atong performance. So, ang Ephesians is a very wonderful book that is not ni Paul for the believers dito sa Ephesians, dito sa Episo, tungkol kaya nagpakita kami sa atong identity. Kinsa kita, based sa gibot ni Jesus dito sa cross sa Calvary. The effect, mo niya effect sa gibot ni Jesus dito sa cross sa Calvary. So, there is a lot of kita mo din truth so on sa epekto resulta sa gibot ni Jesus dito sa cross sa Calvary. Ako basaon, no? Sugdan ako. Number one, na identity nato tungkol sa gibot ni Jesus is verse 1. Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, to the saints which are at Ephesus. Number 1, na resulta sa gibot ni Jesus dito sa cross, na nato igsoon ng mga magtotoo, mga Kristiyano is ang tawag sa Bible nga nakanimo sa Diyos ang imong identity is you are saints. You are saints. Amen? You are saints. Maybe mudot ka sa imong pagalingon na nalibatan sa imong kasing-kasing word. Hindi pa ginakaya pastor. But that's the truth written by the Bible. Pinagi na Apostle Paul, pinagi sa inspiration sa Holy Spirit. And if you read book of Corinthians, no? Ang Corinthians is all very typical kayo nga church ng Corinthians, no? Kung pastor ka, makita niyo ang Corinthians, kung hindi ang church so, na yung mga badungon, na yung mga badungon na lang, mga general, no? Badungon. Unang First Corinthians na church, nagdaghan kayo pasig-pasing batasan, kakulangon, failure sa mga Kristiyano na God-bless people. But you know what? What's wonderful in this book is from the very beginning, sa sinugdanan pa ng Igsoon, before sila i-remind ni Paul, i-correct ni Paul, i-remind sa sila Igsoon, unsa ilang identity, kinsa. Di ba mo kung saan nag-bless ni Paul sa kanya Corinthians? Nato yung mga, marami ko ng Corinthians, na kay Paul na tara, sa basama ta, pero mag-bless ni Paul na ito kanila, to the church, to the saints, which are at Corinth. No? Mga santo, no? Or pinili to the saints, mga balaan, no? To the saints which are at Corinth, mga balaan na naagna sa Corinto. Amen? So makita natin na isang itong identity, hindi ay tied up sa atuang achievements, sa atuang failures, sa atuang what we are in this world. But our identity is based on what Jesus dito sa cross sa Calvary. Amen? So, dito kayo so na masakta na itong identity kay what matters most for us as Christians, even kay Jesus, what matters to Jesus is unsa ang sulti samahan ngadto kaniya dili ang kung unsa ang istorya sa yawa ngadto kaniya. Amen? Unsa sa yawa? If you are the Son of God, unsay naa sa kasing-kasing ni Jesus. What's important is unsay istorya samahan ngadto kaniya. You are my son. You are my son. Now, for us Christian, alam ka na itong mga kaigsuunan, it doesn't matter what the world tells us, what's important is kung unsa ang ingon sa Diyos nga ikanato. Amen? It doesn't matter unsay isulti sa kalibutan nga ikanato, sa yawa nga ikanato, sa ato ang nature, sinful nature nga ikanato, sa atong failure, sa atong kasing-kasing unsay nga ikanato. It doesn't matter. Ang importante so, unsa ang
ingon sa Diyos kanimo. Amen? Unsa ingon sa Diyos kanimo. Now, very important kay i-save tanin soon sa struggle kung self-pity, kung stress na ito ang pinag-uwi. Ano man, because unchangeable ng gusto ang what Jesus sa cross. Number one, you are saints. You are saints. You are, sa mga version, holy. Number two, verse 1 kapon. The saints which are at Ephesus and to the faithful in Christ Jesus. No? Say tawag sa pastor ba? Say ano mga pastor gusto kita. Hindi kita faithful ba? Hindi kita faithful ba? But your identity in Jesus, you are faithful. Faithful like I saw. Now, kung masang ka rin mga kamaturan, kung power ka mo sa pag-inabuhi sa kamaturan tungkol sa ikaw. Amen? Kung sikang tawag ka, mangungutang, di ba na psychological effect, sikang tawag mo, bango. Ang pagpadak mo sa iman na, Diyos, no? You know, kung sige ka, kung sundin mo, mga maayong positive word, it will affect also that to kaniya. The same as true sa aktuang relasyon sa Panginoon. Amen. You are saints, you are faithful. Number 3, verse 6 on. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Now, number 3 na identity nato, effect sa iba to Jesus across sa Calvary, is you are blessed with eating na siya, no past tense. Wala siya naging nun that the Lord will bless you if you will do this, if you accomplish this. No? Ingon ni Paul, you are blessed. You are blessed. Amen? Napay-eating, no? You are blessed. Past tense. You are blessed with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Amen? Kaya mag-selfie kita ng mga pastor. No? Mag-selfie kita natin tayo. Nabilan na tayo tigong. Tigong sa mga pastors. Nabilan na ay kanang ministerial. Sa itong kawalikon ng mga organizations. No? Natay tigong. Kung natin ka ng mga pastor, nag-buy ka. Kung natin selfie, natin ito na selfie. Atong membro, pagkakapto. Pag-family ra. Ikaw ra, mga asawa, mga anak. Wali mo ka na, patra mo. Ayun ka ng pastor. Usahay na tayo selfie sa itong pagkalikon. Tanaw na ito. Natay kwan ba ka ng indis. Sa mga parang. Indis ba na? Walang walay. Usahay ang pagpamastor natin sa online na kompetensya. Kaya naman, doon mo na ito nakita. Kinsa kita atubangan sa Diyos tungkol sa iman ni Kristo dito sa cross sa Calvary. Ang identity so based man sa itong performance, makasakyanan na po sikat na dito ka pastor. Pagkuhan po, manali po sikat na dito ka pastor. Yan ang based sa itong identity. So you are blessed in Christ. You are chosen. Verse 4, you are chosen according as He has chosen us in Him. Pili ka sa atong ng Diyos. Di lang si pastor, ang imong head, mo nagpili mo, hindi ang Diyos mo nagpili mo. Amen? You are chosen. You are holy. Verse 4. Holy and without blame. Without blame before Him in love. You are adopted. You are adopted. Verse 5. Verse 6. You are accepted in the beloved. Amen? You are accepted in the beloved. Sa hindi past tense gihapon, resulta gihapon sa ibang Jesus. No, mas mabantayan mo rin sa na natong pagka-accepted, dili sa atong kaugalingon, kundi in the beloved. Kaya ang Ginoong Jesus. Amen? Siguro kamadawang usahay sa imuhang na lingkanan sa Diyos, you are accepted. Amen?
changed. Never be changed. No? Meaning what it is as a cross of Calvary. You are accepted in the beloved. You are being redeemed. Verse 7. Forgiven. No? Forgiven. Yeah. You have inheritance. No? Inheritance. Verse 11. You are sealed. No? Verse 13. You are sealed with the Holy Spirit of promise. Sinutuhan ikaw sa isa sa malakang na Espiritu. Ang required sa soon is any atong identity is based sa performance ni Jesus o hindi sa atong performance. Amen? Establish ni soon, once na imo gidawat si Jesus, you are what you are, is what I am what I am by the grace of God. I am what I am by the grace of God. Hindi sa ko ang performance. Hindi sa ko performance. So, malipay lang tayo naman, pero sa mga pastor, tatanong yung usahay, nilagas ng first, usahay, lahat mga shortcomings, pero we can still go on sa pagpapastor because diyan man nakaangon o nakaangklan ako ang identity sa iba ng Jesus. Yan kasi bro, kira, accepted mo yapon ka. Amen? Ibakon ka, kira. Blessed man yapon ka. Hindi matandong ba rin mga identity ba sa masakitan ka, masakitan tayo soon, tungkol kailangan tayo kang body, pero kung ma-remember niyo ang truth, what you are, who you are in Christ, kung sa gumat ni Jesus across sa Calvary, kung tagyan mo kayo soon, no? With Christ in my vessels, I can smile at the storm until we will go home. Padayon niya kung ka, pero man, with Christ in my vessels, I can smile at the storm. Amen. Sailing, I am sailing home. So, that's the wonderful truth, no? Sa alam ka natin soon, sa kita, tungkol sa ibuat ni Jesus. Amen. Amen. May hapon sa kanya. Amen. Salamat sa mensahe. Pagka ang tuwa ka, bisita na po si pa-supply ko si Pastor landing, no? Ganyan kaya ang airport zero visibility. Dito malaman yung ganyan, kaabot ito. Ang Pastor aking Bargayo. Salamat kay yun ay back up na hinani ka rin, share na po pulong sa Ginoo. Hintay ka, no? Hintay na din lang po. Ginisa, no? Salamat sa Ginoo rin ako, ni-escape po kayo. Hindi ko nagalibaran na kay Bible study sa data na po. Kung makaunta to, pero nanawag na po na mismo ko Friday kay nilakaw ang atong kontak ito. So, ito po kita na Bible study ka. Salamat kay pagayon ang pagkakito din. Tuhan yung sabi rin. Ito po pastor. Kung kasasyon sa share pulong sa Ginoo. Naman sa akong experience din, naman tayo nagputaran ng may mga pagkaon. Nagkaroon sa mga salita ang mensahe. May mawit para sa atong Diyos. Naipay na ito na ulit kang ba ang ikan sa radyo? Natin tayo bisita, nagikan sa ako ang amigo, ikan sa Kalambas, Pastor Colin Venezuela, Independent Bible Baptist Church. Kung bisita siya karon, invite na po, salamat sa iyong presensya. Ngayon, napo'y gikan sa Laudel, Pastor Maribuho, sa Kuan, Kendo, Baptist Church Japon, ngayon si Pastor
siya nagikan sa kabiyan. Pero tawag na ko nga isa natin kung siya namatay ang iyang nagsuon sa Batangas City. Ito ang nakuha siya doon. Isa sa kabayan. Napos pasukan. Salamat sa Ginoo. Tauban na ito karoon. Mga friends na ito, mga pastors. Nakaroon. Salamat sa inyong mga presensya. Salamat kayo tungkol kay isang kusog kamulan. Huwag na ang panahon na mo. Tayo ito na tayo karoon na di palitan na kalimok sa mensahe. Tulog sa Ginoo. So ako ihatag sa yung awit para sa kita lumanin eh. Madalit sa lirik pastor na kami sa tubangan aron mag-share ka na ito sa tulog sa Ginoo.
magamit na sa atong buhay na Diyos. Amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo sa iyang kinabuhi ang iyang halalan ng atong Ginoo. Ang atong igsoon na si Pastor Jose. Ang atong pong agaw, anong agaw na sa Ginoo o igsoon na kaya. Palakpakan nato ang Diyos. My close up. Si Jesus lang ang nagkain na atong patungan ay hariang na maoy iyang ihandang. Minsan pa sa daghang problema minsan pa sa daghang problema kang Jesus lang isugo mo kaniya ayaw lang mo pagkapala simbahan siya o tubagan kaniya pagkabumahan sa mga